Alam mo may isa mo ako marami nang nabiktima dyan sa asong tumatawid. Paano masabi? Ate, meron kayo dyan yung panala, plastic? Oo, plastic lang. May maliit yan. Yung ano. Patingin nga yan, te. Maliit. Magkano yung ganito? 50, ito 25. Yung plastic na yan. Mura to. Oo nga. 25. Baka kasi magbara eh. So, ibigay mo na ako neto, yung pula. Yun tayo, yung maliit, magkano po? 50 rin yun. Dito na lang sa malaki. Mahal sa mga ganito. Salami, sa salami. Salamat. Tan pa.
Oops. Pedestrian. Piano. Piano tawag yan eh. Ingat tayo sa mga piano. Pag may nadaanan tayong piano, mag-minor tayo. Kasi minsan mayroon tumatawid dyan. Di. North Daang Hari. May Daang Hari pala dito, no? Mr. Speedy. Alam mo, may bigote. Box yan. Speedy Grab. Ano kaya magsama-sama yung delivery rider? Lalamove, Grab, Speedy, Food Panda, ano pa ba? Tapos magsagawa ng isang yung party. Christmas party, no? Naisip ko lang. Kasi parang ang sarap tignan eh. Magkakaibang company pero nagkakaisa. Wag kang matutokso, wag kang lalabas dyan. Dito ka lang sa loob. Yeah. Yeah. Ang dami sasakyan. Minsan pagka may madadaanan kang butas o lubak, so bibigyan mo ng signal yung kasunod mo, kasi minsan nabablind spot yan nakatutok, o minsan kung saan nakatingin. So para maging aware yung kasunod mo sa likod, para hindi siya madaan sa lubak, kasi delikado yun, lalo na yung mga manhole na malalalim. So piano, respeto sa piano, kaya lang traffic. So ibababa mo yung paa mo, so alam na nila yon.
Senyalis yun na may lubak ng magagaanan o butas. Basta makita mo lang yung ganon, matik na yun sa mga rider, alam na nila yun.